Hey guys, nandito po ako ngayon sa naka-vlog ba? Nag-vlog ko ba? Dito po ako sa namin, TLE. Hi Crush. Hi. Crush. Pag tumingin ka, akin ka. Pinakyan lang ka. Crush. Tumingin ka. Nakatek ni study. No. Aking ibigin sa walang hanggan, di na makikinig ang Pagtumingin ka, akin ka. malaman mo sana ikaw Crush. ang iniibig ko Pagtumingin ka, at akin ka. umiinan para sa akin ang inalay mong pag-ibig. Yan po, no? Ay di na asa pa. Lah, puti lagi kong naong lagi diri. Hanggang sa dulo ng dahilan. Mong bitawan puso ko di makalaban dahil minsan mong iniwan labis na nahihirapan. Sorry, kabuti ka mo dyan. Ganti ko. Wala pa kayo ng crush. Kaso, may pag-asa na maging kami. Di napapayag na ako iyong sakay. Matiyas, kung naong din, naunsa man yung kamera. Ay malimutan ang ating nakaraan. Di na ba naririnig ang aking titig? Lumalayo na sa'yo ang damdamin ko at hindi man para sa akin ang hinalay mong pag-ibig ay di na rin asa Pagtumingin pa ka. na muling maagkas. Dahan-dahan mong bitawan puso ko di makalaban dahil minsan mong iniwan Study na dira, mag-video. labis na nahihirapan Hanggang sa dating walang bitawan tumulong para na natin. makalaban dahil minsan mong iniwan labis na nahihirapan. Para na ko na. Para na ako ah. Tanging larawan, tanging larawan, tanging larawan mo. Tanging larawan, tanging larawan, tanging larawan I mo. love you. Tanging alaala mo na lamang bang Libre kita. tanging hawak Do stress. ko. At ang mga matatamis na yakap at halik sa tuwing ika'y kasama ko. Di na ba talaga mababalik ang nagaan? Kailan nga ba Napoy mo to, ikaw ay pagpagasolina. nangkat? At Ikaw na may gasolina. bakit ba kailangan pang lumis
ikaw sa pagkakahawak mo. Sa totoo lang, hirap na kung isipin kung paano ka bumalik sa'king muli. Pagod na rin akong pilitin, limutin ang pagkasuwi. Wala ba talagang katapusan ng masakal? Umaya ka pa, wala ka siguraduhan. Kung may isang hiling at mapagbibigyan, ang tanging nais ko ay ang muli kang mahanggan. Larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At kahit anong gawin, limutin ka, hindi malis sa isip ko. Ang tanging larawan mo na lamang ba ang tanging hawak-hawak ko? At sa pagdating ng tamang oras ay muling mararanasan ko mahawakan mo. Tanging larawan mo. Oh, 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 tanging larawan mo.